lang, so na ito pag-vlog nga, wala man si Kaluel. Ina, yung saan na to na. BOG, umangod ka. Ano ako? Guys, ako na lang mag-vlog ninyo. Hoy, yo! Oh my God, ako ang nagnasarang babayi sa dughan sa inyong kuya, ang pinakagwapa nga inday. Wala pa nga si Kaluel, virgin man siya. Murag ako yung nasakitan nato. Guys, this is me, Elijah Andreas Nissan from United States of Nation, and I visited Oslo last 3 weeks ago. Then I saw one person who's walking inside the sidewalk, and I saw that it has a pregnant story about his life when she abandoned his parents, and she said that she will nothing to do, and I show you later. Ano yan, tao nga, kaan, buang nakita na mo skarker. Ay sa arga, umuhatagan siya o kuan, kini, ani o. Oo ni siya ang buang guys, nga mo nakitaan. Merg, kamukha kay sa si Luwil o. Sayang barog anyo sa poy. Unsa na po diyang labdan? Gagu! Tubig! Oh! So guys, Bisaya king of Ho! Ho! Yung balik ko. Ho! Tago! Tago! Hindi ako tubig! Bali! Oy! Bali! Buang! Ilo? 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 Katawa maga! Nga nang magkawala niya katawa! Oh! Lo! Bakit ito? Ano ba ang unang katawa na to? Sorry po, sorry. Sorry po. Sorry. Nahalo ko. Buang, kabalo ba ka mo sa'yo, bumbom? Isa? Bumbom! Bumbong? Rumbang! Wala ko kabalo. Basin. Pati tukar gani ana. Patukara ko nyo. Kay basin makabalo ko mo tayaw. Ah! Kapag doon ako, saan ba kayo bumbong? Boom! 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 Ha? Sayaw! Halupig mo guys, oh! Okay! Okay! Great! Asol ni nakot na nag-content sa YouTube. If you like this video, make sure to give it a big thumbs up and subscribe to my YouTube channel kung wala pa ako subscribe. Basta like and subscribe, like and subscribe, like and subscribe. Guwapa kayo ko, no? Salamat sad ko sa kuwaday sa akong cameraman to si nasad ni siya yung channel guys. So sa imong channel? I-like Samsam Ella channel. May pagkataas tuod. Huwag na siya magpa-promote pods na Chandrea TV. Ang ibutan ang link sa kuhan sa lalom sa akong YouTube Or channel. dili pa Eldan is Nissan para for sure. So muna na ako, ganyan ako nakakauna ng mga buhok. So muna guys, bye bye. So
this is gonna it's gonna be a long time since I'm gonna do my next vlog kay na busy kay school na sa mga muskwila na balik kay mga next week kay good luck niyo guys apil na kuan ninyo ana kamo di ba magklase na po mo next week sa Dili! di pa hindi siya. Kami, January 13 kami. So yeah, next week. Bye. Bye. Ma. Subscribe my channel! Subscribe our channel! So, Bye! guys, this is your boy Lowell and I'll see you guys next time. Peace out. Thank you.